Ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang Kaliber. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Sambuanga. ang binatang si Kaliber ay laki sa hirap. Bata pa lang. Mahilig na ito sa mga kakaibang bagay gaya ng mutya at agimat. Ngunit ang pamilya ay hindi naniniwala sa mga kakaibang bagay na nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Madalas mag-isa si Kalibera. At ang kuya niyang si Bullet ang isa sa pangunahing nang aasar sa kanya dahil sa pagiging weirdo ng binata. Alam mo Caliber, kung ako sayo, titigil ko na ang kakabasa patungkol sa mga mahika na mula sa kalikasan hindi naman totoo. Wika ni Bullet sa kapatid. Ngunit hindi na lamang ito pinapansin ng binata samantala palagi namang nariyan sa tabi ni Kaliber si Katana. Ang nag-iisang kaibigan ng binata ngunit babae. Lamu bullet, imbes na suportahan mo ang kapatid mo, ikaw pa mismo ang nangunguna sa pamamahiya sa kanya. Hindi maganda ang ganyang ugali ha. Sa halip na ipagmalaki mo si Kaliber, e eh kinakahiya mo pa wika ni Katana. Kagad nitong tinulungan ang kaibigan. Ikaw ka Dana, naniniwala ka ba sa mga diwata? O kaya naman ka at iba pang elemento? Biglang tanong ni Bullet sa dalaga. Oo naman, bakit hindi? Totoo man o hindi, wala naman mawawala sa ating kung maniniwala. Depende naman yun sa tao eh. Tugo ni Katana. Eh di parang naniniwala kayo na mula tayo sa unggoy. Sabagay, mukha naman kayong unggoy. Nakangiting wika ni Bullet at sinampal naman ito ni Katana. Ako mukhang unggoy? Sa kong to, unggoy talaga? Akala mo kung sinong gwapo ang pangit mo naman? tugo ni Katana. At hindi makapaniwala si Bullet sa ginawa ng dalaga. Hindi naman napigilan pa ni Caliber na hindi matawa sa ginawa ng kaibigan. Ah, basta, balang araw magiging tagapangalaga din ako ng isa sa mga mutya, agimat o talisman. Wika ni Caliber. Napailing na lamang si Bullet. Kahit na hindi pinaniniwalaan ng pamilya ay eh hindi sumuko si Caliber sa pangarap. Hanggang sa isang araw. Habang abala sa pagtutupi ng sinampay ay bigla na lamang bumuhos ang napakalakas na ulan. Sunod-sunod ang pagkidlat maging ang pagkulog. Nabalot ng takot ang mga magulang ni Caliber dahil para bang magigiba na ang kanilang tahanan. Samantala ang binata naman. Wala itong pakelam at nakatitig lamang sa labas ng tahanan. Tignan mo tong si Caliber. Solip na mag-alala ay pang tumulala. Para bang walang pakelam sa mga nangyayari? Tignan mo, tulala pa talaga siya sa bintana. Siguro, umiira na naman ang imahinasyon niya. Wika ni Bulet Ngunit hindi na lamang ito pinansin ng kanilang mga magulang dahil abala ang mga ito sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Pagsapit ng hapon, huminto din ang ulan na kinatuwa naman ng mga magulang ni Kaliber Nang masigurado na hindi na umuulan, kagad nagpunta sa si isang puno si Kaliber kung saan niya nakita na tumama ang kidlat. Nasunog na ang puno na yon, Ngunit may isang bagay na hinahanap ang binata. Hanggang sa tuduyan ng nakita ni Caliber ang pangil ng kidlat. Umuusok pa ito at mabilis na hinubad ng binata ang suot na damit at dinampot ang pangil ng kidlat. Hindi makapaniwala ang binata sa nakita. Minabuti na lamang nito na walang makalam dahil alam ni Caliber na maaaring agawin ito sa kanya. Mabilis na tinago ng binata ang nakuha. Itinabi niya yon sa isang kahon habang iniisip pa niya ang dapat gawin. Kagad nagsaliksik si Caliber patungkol sa nakuha at kung paano ito gagamitin ng tama. Hanggang sa napag-isipan ng pinata na gawing kwintas ang nakuha. Noong una ay wala namang naramdamang kakaiba ang binata ngunit habang tumatagal sa pangangalaga ang pangil ng kidlat. Napansin ng binata ang mga kakaibang nangyayari sa katawan, pati na rin sa sarili. Napansin ni Calaver na hindi siya napapagod at bumilis ang pagkilos. Maging ang pamilya ay napansin ang kakaibang kilos ng binata ngunit hindi na ito binigyang pansin ng mga magulang. Dahil abala ang mga ito sa kanilang hanap buhay na pagsasaka at pagbibenta ng palay. Samantala ang kuya naman ni Caliber na si Bullet. Nagtatrabaho ito sa isang minahan at madalas malasing ngunit nang minsang sumama si Kaliber sa kuya. Napakaraming ginto ang nakuha nito na kinagulat ni Buleta. Grabe, napakaswerte ko naman ngayong araw na to, no? Napakaraming ginto at pilak ang nakuha ko. Sigurado, marami tayong uwing pagkain sa araw na to, kuya. Wika ni Caliver, ngunit hindi naman natuwa si Bullet. Paano nangyari ang bagay na to? Samantalang palagi kaming minamalas kapag pupunta ka dito sa minahana. Anong sikreto? Isa pa, paano mo nabuhat ng ganyang karaming ginto at pilak? Samantalang lalamya-lamya ka naman. Tugon ni Bullet. Bahagya namang kinabahan si Kalebere. Ngunit tumawa lamang ito upang mawala ang kabang nararamdaman. Naku no, kuya, masyado ka lang siguradong napagod o baka gutong ka lang. Kaya kung ano-ano yung iniisip mo, Wika ni Kaliber, ngunit mas nagalit lamang ang kuya nito. Ulam kong may tinatago ka. Tandaan mo Kaliber, walang sikretong hindi nabubunyag. Kapag napahamak lang ang mga magulang natin sa tinatago mo, hinding hindi kita mapapatawad. tugon ni Bullet. itinulak pa nito ang kapatid sa puntong yon. Hindi na napigilan pa ni Caliber ang sarili. Wala naman akong ginagawang masama sa iyo ah. Pero kung ituring mo ako, para bang nakapatay ako ng tao? Sa halip na matuwa ka sa ginawa ko. Pero heto ko, naiinis at nilala mo ng inggit. Buong buhay ko palagi na lang ang kinukumpara ng mga magulang natin sa iyo. Tapos ngayon lang nila ako napansin ganyan ka pa? Ano ang pakiramdam na miinamali at tinatapakan ng pagkatao? Wika ni Kaliber. Bigla na lamang itong umalis sa lugar. Umiiyak na tumakbo ang binata hanggang sa nakasalubong niya si Katana. At kagad naman itong napayakap sa dalaga. Anong problema Kaliber? May nangyari bang masama? Sabihin mo lang sa akin eh. Nag-away ba kayo ng kuya mo? Tanong ni Katana. Kagad namang napatango ang binata. Hindi na napigilan pa ni Kaliber ang sarili. Nasabi nito ang patungkol sa pangil ng kidlat na pinangangalagaan. Ikaw lang ang nasabihan ko patungkol dito. Kaya sana walang makakaalam na iba. Dahil base sa mga nabasa ko, malalagay sa panganib ang buhay na tagapangalaga kapag nalaman ng mga sugapa sa kapangyarihan ng bagay na to. Kahit pamilya ko, hindi ko sinabi ang bagay na to lalo na't na hindi din naman nila ako paniniwalaan eh. Paliwanag ni Kaliber Ano nang plano mo? Dapat gamitin mo sa kabutihan ng bagay na yan at dapat pangalagaan mo yung mabuti. Dahil kapag napunta yan sa masamang tao, malalagay sa panganib ang buhay ng mga inosente, lalo na ang pamilya mo. Wika ni Katana Hindi na alam ni Kaliber ang gagawin. Yan nga din ang iniisip ko eh. Dati, gustong gusto kong magkaroon ng ganitong bagay pero ngayon, gusto ko nalang bitawan eh. Lalo na't hindi naman sapat ang kaalaman ko. Kailangan may magturo sa akin kung paano ito gagamitin. Tugo ni Kaliber. Nangilid naman ang luha sa mga mata ni Katan. Si Lolo Pan eh. Diba siya ang pinakamagaling na albularyo dito sa ating baryo noon? Malamang... May kaalaman siya patungkol sa pangil ng kidlat. Lapitan kaya natin siya. Mungkahi ni Katana. Napangiti naman ang binata si ideyang naisip ng kaibigan. Matapos ang pag-uusap na yon ng magkaibigan. Kagad nagpunta ang mga ito sa tahanan ni Lolopan na napapalibutan ng mga punong kahoy. Nang makarating sa tahanan ni Lolo Pan, nagulat ito sa presensya ng dalawa. Oh, anong ginagawa nyo dito sa aking tahanan? May sadya ba kayo? Kaso, matagal na panahon ko nang tinalikuran ng panggagamot dahil matanda na ako para sa mga bagay na yan. Wika ni Lolo Pan at Mariing umiling ang magkaibigan. Ah uh, tatang, hindi naman po kami nandito para magpagamot eh. Ako nga po pala si Kaliber at ito naman po ang kaibigan ko si Katana. Naparito po kami dahil sa bagay na ito eh. Wika ni Kaliber sabay pakita ng pangil ng kidlata Agad namang namanghas si Lolo Pan nang makita ang mutsya na hawak ni Kaliber. Saan mo naman ito nakuha eho eh Isang karangalan na makilala ang isang tagapangalaga ng pangil ng kidlat. Wika ni Lolo Pan. Nagulat naman si Kaliber sa ginawa nito. Nautatang... Hindi pa naman po ako dalubhasa sa paggamit ng pangil ng kidlat eh. Hindi ko nga po alam kung paano kontrolin ang kapangyarihan na taglay nito. Kaya nga po nandito kami. Dahil gusto ko po sana magpaturo sa iyo nang sa ganun, magamit ko ng tama ang pinagkaloob sa akin ng kalikasan. Tugon ni Kaliber. Napatangu naman si Lolo Pan. Kung ganun dapat pala na paghandaan ko ang pagdating niyo. Ikaw pala kaliber ang binatang tinutukoy sa aking panaginip. Ikaw na ang bagong tagapagtanggol dito sa ating baryo. Wika ni Lolo Pan at natahimik ang dalawa. Ibig sabihin po tatang, nakita mo na po si Kaliber sa panaginip mo? Grabe. Nakakamangha naman ang kapangyarihan na taglay niyo? Tugo ni Katana. Tuwang-tuwa ito sa mga nalaman. Nakakatuwa talaga para sa mga normal na tao ang gaya namin. Pero sa kagaya kong matagal ng panahong naninilbihan sa taong bayan, mas nanaisin ko pang mamuhay ng simple. Dahil nakakalungkot ang mamuhay ng mag -isa wika ni Lolo Pan Bakit po? Hindi ka po ba nag-asawa? Madalas kasi narinig ko sa ating mga kabaryo na namatay ang buong pamilya mo nang dahil sa pagtatanggol mo sa ating baryo. Totoo po ba yun, tatang? Tanong ni Katana sa matanda. Napatango na lamang ito. Basaya ang pamilya ko. May tatlo kong anak at may asawang mapagmahal. Pero lahat ng iyon, kinuha sa akin ng mga kampo ng kadiliman. Kahit na ang maliit kong anak, hindi nila pinaligtas. At hanggang ngayon, bangungot pa din para sa akin ng mga nangyari sa nakaraan. Pagsasalaysay ni Lolo Pan. Maging sila katana ay naantig sa kwento ng matanda. Hinayaan mo lang po na mangyari ang bagay na yun sa pamilya mo. Hindi mo man lang ba sila pinaghiganti? Muling tanong ni katana. Kagad namang siniko ni Kaliber ang dalagang ngunit ngumiti lamang si Lolopan. Gusto ko ang pag-uugali mo katana. Mausisa at nais mo lang malaman ang bawat detalye. Magiging magandang pamilya ang kahihinatnan niyo ni Kaliber kapag nagkatuluyan kayo. Wika ni Lolo Pan. Sabay namang napahalakhak ang magkaibigan. Naku, masyadong malabong mangyari ang bagay na yan manong. Dahil itong si katanay may Pagtingin kay kuya, samantalang ako, wala naman akong interes sa babae, pero hindi ako bakla. Tugo ni Kaliber, sumang-ayo naman si Katana. Tama naman ang sinabi mo, Kaliber. Kaso yung kuya mo, manhite, eh. Akala mo ba to na walang pakiramdam? dagdag ng dalaga. E paano? Palagi mo kung pinagtatanggol kaya akala ni kuya. Ako ang gusto mo eh. Tugo ni Caliber. Sumingit naman sa usapan si Lolo Pan. Sos, hindi ako naniniwala na wala kayong pagtingin sa isa't isa. Iba ang sinasabi ng bibig nyo sa pinapakita ng mga mata nyo. O siya, bumalik na lamang kayo dito bukas. Wika ni Lolo Pan. Napabusangot naman ang dalawa sa sinabi ng matanda. Sa totoo lamang, simula pagkabata ay may pagtingin na si Kaliber kay Katana ngunit inaalis niya lamang ang nararamdaman sa kaibigan. Sa takot na masira ang kanilang samahan. Samantalang si Katana naman, nalilito sa nararamdaman. Dahil gusto niya pareho ang magkapatid, na ng isipan ng dalaga. Matapos makaalis sa tahanan ni Lolo Pan, Nanatiling tahimik ang dalawa at hindi umiimik sa isa't isa. Parabang naiilang ang magkaibigan dahil sa sinabi ng matanda. Habang nasa daanan, napansin ni Kaliber na merong sumusunod sa kanila. Kaya naman mabilis niyang hinila si Katana. Ano meron? Bakit tayo nagtatago dito sa sulok? May problema ba? Tanong ni Katana. Sinenyesa naman ni Kaliber ang dalaga na huwag magingay. Huwag kang magingay. May nakasunod sa atin na hindi ko alam kung tao ba o ibang nilalang. Dito ka lang ha. Ako na ang haharap sa kanila. Tugon ni Kaliber. Napatanggo na lamang ang dalaga. Matapos makausap si Katana ay kagad lumabas si Kaliber. Tila isang kitlat ang pagkilos nito. Nakita ng binata ang isang baboy na itim at kagad naging tao. Maganda niya araw sa iyo, Kaliber. Ikinagagal akong makilala ang isang gagaya mo. Bakit kaya hindi mo lang ibigay sa akin ang pangil ng kidlat? Nang sa ganun ay wala ka nang hiintindihen eh. Banta ng tao. Nagulat naman si Kaliber sa mga sinabi ng aswang. Isa kang aswang tama. Bakit ko naman bibigay sa isang tulad mo ang bagay na makapangyarihan? Alam ko naman gagamitin mo lamang to sa kasamaan eh. Tuko ni Kalibera. Umagalpak naman ng tawa ang aswang. Ako nga pala si Rome. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko. Baka gusto mong matulad kay pa na naubos ang buong pamilya dahil sa pagiging bayani sa baryong ito. Wika ni Rome. Nanlaki ang mga mata ng binata sa sinabi nito hindi ako papayag na maging kagaya ako ni Lolo Pan. Sisiguraduhin ko mabubuwag ko ang lahi mo. Tugon ni Caliber. Singbilis ito ng kidlat kung kumilos. Hindi inaasahan ni Rome na mas malakas pa ang binata kesa sa kanyang inaasahan. Kagad na sinakal ni Caliber ang aswang. Hinagis niya ito sa isang puno. Sa bilis ng binata, hindi na nagawa pang umiwas ni Roma't upang iligtas ang buhay. Tumakas na lamang ito. Nasaksihan naman ni Katana ang lahat at namangha ito sa pinakitang galing ng kaibigan. Grabe ang lakas mo. Pero kung seryoso yung room na yun sa bantanya, kailangan maging maagap tayo wika ni Katana. Habang lumalabas sa pinagtataguan, kagad namang sumang-ayon si Kaliber sa sinabi ng dalaga. Ayos ka lang ba? Hindi ka ba nasaktan? Bakit ba si umalis ka pa sa tinagtataguan mo? Sabi ko doon ka lang eh. Tanong ni Kaliber. Bigla na lamang napaupo ang binataan. Ayos ka lang ba? Halika na. Nag-aalala ka sa akin pero ikaw itong dapat natanungin ko. Tugon ni Katana. Inalalayan nito ang kaibigan. Mabilis na naglakad ang magkaibigan at nang makarating sa tahanan. Niyakap ito ng mga magulang kabilang na si Bullet. Saan ka ba nagpunta, Kalibel? Kaliber? Akala ko napano ka ni. Asensya ka na sa mga nasabi ko ah. Nagtataka lang naman talaga ako sa kilikilos mo eh. Lalo na at bawat bagay sinasabi mo sa akin. Pero ngayon parang nagdilihim ka na eh. Wika ni Bullet Kagad naman niyakap ito ng kapatid ngunit bigla na lang nawalan ng malay si Kaliber labis ang pag-aalala ng pamilya sa binata. Ipinaliwanag na lamang ni Katana ang mga nangyari. Sa palagay ko po, kailangan nyo nung umalis dito sa bahay nyo. Sumama po kayo sa akin sa tahanan ay Sa kanya na lamang po kayo magtanong kapag nagising si Caliber. Dahil ayoko pong pangunahan siya eh. Basta ang masasabi ko lang po, nasa panganib ang buhay natin. Wika ni Katana At sa pagkakataong yon, nakinig na ang pamilya ng kaibigan. Kagad nagpunta ang mga ito sa tahanan ni Lolo na Nanalig sila sa Diyos Nawala wala sa kanilang mangyaring masama. Dininig naman ito ng ama pagkarating sa tahanan ni Lolo Pan. Kaagad na inasikaso nito ang binata. Sinabi naman ni Katana ang mga naganap sa matanda. Masyado niyang ginamit ang lakas niya. Hindi pa niya kayang kontrolin ang lakas na meron ng pangil ng kidlat. Mabuti naman at dito niyo naisipan na pumunta. Makakasiguro kayo na hindi kayo basta-basta masasaktan ng kalaban. Pero kailangan nating maging handa. Lalo na't na ngayon na alam na ni Romang tungkol sa kapangyarihan na taglay ni Caliber. Tugo ni Lolo Pan. Ilang sandali pa ay nagising na si Caliber. Puti naman at nagising ka na. Nag-aalala kami sa iyo eh. Pasensya ka na Caliber ha. Nasabi ko na lahat sa pamilya mo eh wika ni Katana. Sono, nagsabi ka man lang sa akin ang sa ganun, hindi ka nag-iisa sa laban mong to. Hindi man ako naniniwala sa mga sinasabi mo, pero kapatid pa rin kita eh. Hindi ko aya ang mapahama ka. Wika ni Bullet Matapos ang pangyayaring yon, Minabuti ni Lolo pa na walang masayang na oras. Dahil alam niya na gagawin ni Rome ang lahat makuha lamang ang nais. Samantala, habang naghahanda at nag-aaral si Kaliber ay minabuti naman nila katana at bullet na mag-aral sa paggamit ng mga sandata na panlaban upang makatulong kay Kaliber. Naging mabilis ang lahat at natutunan ni Kaliber na kontroli ng kakayahan. Maging ang dalawa ay natuto sa paggamit ng mga sandata at handa na ang mga ito sa kanilang pagharap kay Rome. Isang gabi, habang nakatingala sa kalangitan at nagdarasal, nilapitan ni Bullet ang kapatid. O kuya, ba't gising ka ba? Dapat nagpapahinga ka na dahil nakita kong nakakapagod ang pagsasanay niyo kanina ni Katane. Bungad ni Caliber Tumubi naman sa pagkakaupo sa kanya si Bullet. Alam kong may pagtingin ka kay Katana. Ganon din naman siya sa iyo eh. Pagtapos itong laban natin, tutulungan kitang mapasagot siya. Gusto ko din bumawi sa pagkukulang ko sa iyo bilang kuya. At sana naman hindi pa huli ang lahat. Sana mapatawad mo ako sa mga nagawa kong kasalanan sa iyo. Tugo ni Bullet. Sus, wala naman po yung kuya eh. naman talaga ang magkakapatid ba? Diba? Madalas may hindi pagkakaunawan. Kaya wala na sa akin yun ang mahalaga ayos na tayong dalawa at sana malagpasan natin ang pagsubok na ito no muling wika ni Caliber nagyakapan ng magkapatid matapos ang araw na yon ay nagsimula na ang mga ito sa pagharap nila kay Rome ngunit bago pa man sila makasugod sa kuta ng kalaban pumunta na ang mga kalaban sa tahanan mismo ni Lolopan. Pan. na nagulat ko ata kayo Hindi nyo ba inaasahan ang pagdating ko ah? Ayaw nyo yun. Hindi na kayo nahirapang maglakbay. Ako na mismo ang pumunta dito. Kasama ang buong lahi ko. Dadanak ang dugo sa araw na ito. <laughs> Wika ni Rome Kagad namang sumugod ang mga kasamahan nito. Mabilis na kumilos si Caliber upang labanan ang mga aswang. Kami na ang bahala dito, Caliber. Si Rome ang harapin mo. Dahil sa ating lahat, ikaw lamang ang may kakayhang matalo siya. Wika ni Lolo Pan na kagad namang sinunod ni Kaliber. Kahit na mahirap ang sitwasyon, nagpatuloy ang mga ito sa pakikipaglaban. Habang si Katana naman, gamit ang punyal ay sinaksak niya ang pusong bahagi ng mga aswang. Kada susugod sa kanya. Samantalang si Bullet naman, gamit ang buntot pagi iwinawasiwas niya yon sa hangin at wala itong pakialam kung saan man tamaan ang mga aswa. Nalalapit sa kanya. Si Lolo Pan. Ginamit ang kakayahan upang bigyan proteksyon ang mga kasamahan at nakikipaglaban din ito sa mga kaaway. Kanya-kanya ang mga ito. Ngunit iisa lamang sila ng nais ng mga oras na yon iyon ay manalo sa labanan at matapos ang kanilang paghihirap. Hinarap na ni Caliber si Roma. Kahit baguhan lamang, malaki ang tiwala ng binata sa sarili. Malakas din ang pananampalataya nito. Kaya determinado ang binata na manalo sa labanang iyon. Sa bawat pagsugod ni Roma, mabilis na nakakaiwas si Kaliber at nasusugatan nito ang kalaban. Nang mga oras na yon, galit na galit na si Rome. Lahat ng lakas nito ay inipon niya at muling sumugod sa pinata. Sa puntong yon, bigla namang lumabas ang mga magulang ni Kaliber. Kaya napukaw roon ang pansinang binata. Gayun pa man mabilis itong nakaiwas ngunit nahulog ang pangil ng kidlat. Nakagad naman sinipa ni Rom palayo. Mukhang natatakot kay Hata Kaliber. Nabahag na ba ang buntot mo? Kawawa ka naman at wala na ang iyong kapangyarihan. Pangasar ni Rome. Ngunit hindi naman nagpatinag ang binata. Mikit lamang ito at nagdasal na kinagalit lalo ni Rome. Kahit wala na ang pangil ng kidlat. Bao naman ng binata ang aral na natutunan kay Lolo Pan. Iyon ang ginamit nito upang labanan ang kalaban. Kahit na dehado. Bawat sugod ni Caliber. Nasusugatan ito sa bawat parte ng katawan. Ilang beses pa itong napaluhod, ngunit mabilis namang bumabangon at tumatayo. Ilang beses mo man ako mapatumba, tatayo at tatayo ako para labanan ka. Hindi mo ako matatalo. Dahil sa araw na to, ibabalik kita sa impyernong pinanggalingan mo. WIKA NI KALIBER Mabilis itong gumulong. Sabay kuha sa pangil ng kidlat munit nang tumayo ito. Bigla na lamang siyang sinaksak ni Rome. Kitang kita nila katana ang ginawa ni Rome. Tatakbo pa sana ang dalawa upang saklolohan si Caliber. Ngunit dali-dali naman silang pinigila ni Lolo Pan. Bitawan mo ko. Yung kapatid ko mamamatay sa kamay ng aswang. Hindi ako makakapayag. Wika ni Bullet habang pilit nagpupumiglas. Ngunit laking gulat niya nang hindi bumagsak si Caliber. Bagkus na pa ang binata. Nakalimutan mo na ba na hindi dinatabla ng anumang armas o sandata ang taong tagapangalaga ng pangil ng kidlat? Wika ni Kaliber Pinutol pa nito ang sandata ni Rom. Nanlaki ang mga mata ng kalaban. Buong akala niya hindi na makukuha pa ng binata ang pangil ng kidlat. Sa halip na si Kaliber ang bumagsak sa lupa. Si Rom ngayon ang nagsusuka ng dugo at tuluyang bumagsak na sa lupa. Naubos nila katana ang iba pang mga aswang. Nakangiting lumapit si Kaliber sa mga kasamahan. Nabitawan nito ang hawak sabay bigla itong nawala ng balay. Kagad naman lumapit sa kanya ang kapatid. Ngunit hindi niya napansin ang pagtayo ni Rong. Palapit ito sa binata at sasaksakin sana siya ngunit hinarang ni Katana ang sarili at ito ang sumalo ng saksak. Mabilis namang kumilo si Lolo Pan. Gamit ang itak, tinaga niya ang ulo ni Roma. Gumulong ang ulo ng aswang at kagading na matay. Nawalan ng malay si Katana. Katulong si Bullet. Binuhat nila ang dalawa sa tahanan ng matanda. Kagad naman itong ginamot ni Lolopan. Naunang nagising si Kaliber at kagad nitong hinanap si Katana. No, so kabilang silid lang si Katana at nagpapahinga. Mabuti naman na gising ka na Kaliber. Sobra yung pag-aalala namin sa'yo eh wika ni Bullet. Baka pwede niyong gisingin si Katana. Gusto ko lang sanang magpasalamat sa kanya dahil hindi niya ako iniwan eh. Tugo ni Caliber. Nalungkot naman si Bullet sa sinabi ng kapatid. Pasensya ka na Caliber Pero ilang araw na din walang malay si Katana eh mula pa nang mawalan ka ng malay dahil nagtamo ito ng malalim na sugat. Pero sinisigurado naman ni Lolo pa na malayo sa kapahamakan si Katane. Wika ni Bullet Ikwinento nito ang mga nangyari sa kapatid ng mawalan ito ng malay. Kagad namang pinuntahan ni Kaliber ang silid kung nasaan nagpapahinga si Katana. Kinausap niya ang kaibigan. Upang bigyan ng oras ang kapatid, iniwan na muna ni Bullet si Kaliber habang kausap ang walang malay na sikatana. Katana. araw-araw ay palaging kinakausap ni Kaliber ang dalaga. Hanggang sa tuluyan na itong nagising at labis na nagpasalamat ang binata sa kanya. Matapos ang mga kaganapan… Minabuti na lamang ng kanilang pamilya na itago lamang ang mga naganap, lalo na ang tungkol sa pangil ng kidlat. Hanggang sa kasalukuyan, magkasama na si Katana at Kaliber kapiling ang mga mahal nilang anak. Namaya pa na ang mga magulang nila habang ang kuya nitong Sibulet ay pinagpatuloy ang naiwan na tungkuli ni Lolo Pan. Gaya ng kapatid, pinanatili nila ang katahimikan. Pati na rin ang kapayapaan sa baryo. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating kabayan. Naiitago na lang natin sa pangalang Charlie. Taong 1999. Kanlaon, Negros Oriental. Nang mga panahong ito, naninirahan si Charlie sa Maynila kasama ang mga magulang. Tubong probinsya ang mga ito. Ngunit nakapagtrabaho at nakapagpundar sa lungsod. Doon na din sinilang at lumaki si Charlie. At niminsan ay hindi pa ito nakakapunta sa probinsya ng mga magulang. Hanggang sa isang araw. napagplanuhan ng mga ito na umuwi at magbakasyon para sa mahal na araw. Tuwang-tuwa ang binata ng marinig niya ito sa mga magulang. Sakto namang bakasyon na ng mga panahong yun. Kaya kagad siyang naghanda. Sa susunod na lunis na ang ating alis pa uwi ng kanlaon, nakapag-impake ka na ba? Bagdala ka ng jacket at medyo malamig doon lalo pag gabi. Uwi ni Tatay kario At dahil ito ang unang beses magpupunta ni Charlie sa probinsya tuwang-tuwa ang binata. Halos walang tigil ang kakatanong niya sa ama ng mga bagay tungkol sa kanilang pupuntahan. Ikwinento naman ng mga magulang ang lahat ng dapat niyang malaman. Lalo na ang mga bawal gawin habang naroon siya. At isa sa mga nakakuha ng atensyon ng binata ay nang sabihin ng mga magulang na nababalot ng hiwaga ang gubat sa kanilang lugar ayon sa mga ito. May namataang gintong usa sa lugar. Ilang beses na nila itong sinubukang hulihin. Ngunit napapahamak lamang ang mga nagtatangka. Ayon sa usap-usapan, engkanto ang nagmamayari sa usang yon. Marami pang bagay ang kwenento sa kanya ngunit nakatuon lamang ang pansin niya sa sinabi nitong usa. Isang araw, bago ang kanilang biyahe, hindi na mapalagay si Charlie at halos hindi na ito nakatulog kakaantay ng oras ng kanilang pag-alis. Badaling araw pa lamang, tumulak na sila papuntang pier. Mahigit dalawampung oras ang kanilang biyahe sakay ng barko at pagkadaong sa pantalan ay kinakailangan pa nilang sumakay ng bus. Papunta sa mismong munisipalidad ng Kanlaon. Mula naman sa bayan sasakay sila ng habal-habal papunta sa baryo ng mga magulang ni Charlie. Habang nasa biyahe, panay ang lingon ng binata sa paligid. Halos hindi magkamayaw ang binata dahil ito ang unang pagkakataon na makakakita siya na magagandang tanawin. Sa tabi ng daan, makikita ang naglalakihang matatandang puno. Nanlaki ang mga mata ng binata dahil nakita niya ang malaking kawan ng usang nagtatakbuhan sa malawak na damuhan. Kamuntikan pang matumba ang sinasakyan nilang habal dahil sa likot ng binata. Ilang minuto pa ang lumipas. Uminto sila sa tapat ng isang lumang bahay. O Charlie, andito na tayo. Pagkapasok mo sa bahay, magmano ka kagad sa lolo at lola mo. Batihin mo din ang mga tsuhin at pinsan mo. Billy ng Ama dali-daling bumaba ng habal-habal ang binata. Tinampot ang mga gamit sa baytakbo papasok ng tahanan. Sa mismong atangan pa lamang ay sinalubong na siya ng dalawang matanda. Nakangiti ang mga itong bumababa ng hagdanan. Napahimto si Charlie dahil bigla siyang niyakap na matandang babae. Sila ang lolo at lola mo. Tae. Tay, siya nga po pala si Charlie. Ang apo niya. Pagpapakilala ni Tatay Mario. Kagad namang kumalas ang matandang babae at hinawakan sa muka ang binata. Aba, hindi may tatangge. Bamukhang kamukha mo ang tatay mo. Halika na sa loob. Tamang-tama at luto na ang mariendang hinaing ko. Paborito yun ng tatay mo noon eh. At siguradong magugustuhan mo din yon. Wika ni Lola Sole. Napakamot na lamang ng ulo si Charlie. Dahil hindi na nito nagawa pang batiin ang lolo. Mabuti naman at nakapagbakasyon kayo. Tamang-tama ang dating nyo dahil binyag ng anak ni Berto at dito sa bahay gaganapin ang handaan. Siya nga pala, ang laki na ni Charlie ha? Huling kita ako sa kanya kinakalong pa siya ng asawa ma. Wika ni Lolo Miguel. Eh talagang ganun po tay. Mabilis lang lumipas ang panahon kahit nga kami ng nanay niya eh. Nagulat dahil mas matangkad pa siya sa akin ngayon. Tugo ni Tatay Mario. Habang kumakain ng merienda, dumating ang dalawang binatang halos kasing edad namang ni Charlie. Nagmano ang mga ito kina Lola Suling at Lola Miguel. Kagad naman silang pinakilala ng dalawang matanda. Siya nga pala po. Sila ang mga pinsan mong si Jonas at Jimuel. Nakatira sila doon malapit sa burol na yon. Naparito sila dahil tutulong sila sa paghahanda para sa binyag ng isang upang pinsan. Wika ni Lola Sule. Kagad namang tumayo si Charlie para makipagkamay sa mga ito. Inaya niya din ang dalawang binata upang kumain. Hindi nagtagal ay nagkapalagayan ng loob ang tatlong binata at kinahapunan. Nagulat na lamang si Tatay Mario dahil nagpaalam si Charlie na makikipaglaro ito ng basketball sa baryo. Hindi naman tumanggi ang ama dahil gusto niya ding makisama ang binata sa iba pa nilang kakilala at kamag-anak. O sige, mag-iingat kayo. Jimuel, Jonas, huwag niyong papabayaan ng pinsan niya. At bago pa dumilim, umuwi na kayo rito. Wika ni Tatay Mario Matapos maglaro ng basketball, inaya ng mga pinsan si Charlie na mag-ikot sa paligid. Nang mga sandaling yun, punong-puno pa din ng mayayabong nagubat ang bayan. Lalo na ang parke. Nagpa siya ang magpinsa na manatili doon sandali dahil palubog na ang araw. Kitang kita mula doon ang malawak na na nasisinagan ng paglubog ng araw. Namangha ng gusto si Charlie dahil noon lang siya nakakita ng ganong kagandang tanawin sa buong buhay niya. Habang nakatingin sa paligid, nadako ang tingin ng binata sa isang burol. Noong una ay tila wala lang. Dahil simpleng buro lamang ito na puno ng mayayabong na damo. Ngunit biglang napatayo si Charlie. Nang masipat ang isang kamanghamanghang tanawin. Uy insan eh, tignan niyo yun oh. Hindi ba gintong usa yun? Wika ni Charlie. Nagkatinginan ang dalawa niyang pinsan at sabay tumawa. Sasginho o pinsan, masyado ko nagpapaniwala sa mga sinasabi ni Uncle Mario tungkol sa gintong usa. Kwentong bayan lang yun eh. Panakot sa mga mga ngaso. Wika ni Jonas Ngunit giniit ni Charlie na talagang nakita niya ang gintong usa. Hindi nga, totoo naman talagang nakita ko yung gintong use. Ayun o. Oh. Tugo ng binata, habang tinuturo ang burol. Ngunit hinawi ni Jonas ang kamay ng binata. Huwag kang basta magtuturo dito, lalo na sa bahaging yan. Tara na nga tumuwi na tayo, papagalitan pa tayo ng tatay mo pag di nakauwi sa oras eh. wika ni Jonas. kagad namang sumunod si Charlie ngunit hindi pa din mawaglit sa isipan niya ang nakita. Alam niyang totoo yun dahil napatingin pa ito sa kanya bago tuluyang lumayo. Pagkarating sa tahanan kagad quinento ng binata sa ama ang nakita at gaya ng inaasahan hindi siya pinaniwalaan nito. Talaga ba anak? eh, kanina ko lang kwento sa iyo yun ah. Nakita mo na kagad. Baka naman nabagod lang ang mga mata mo sa paglilibot. Bilisan mo na at maglilis ka na ng katawan. Kakain na tayo. Wika ni Tatay Mario. Kagad namang sinunod ni Charlie ang utos ng ama matapos maglinis ng katawan. Kagad itong pumunta sa kusina upang kumain. Nadat na niyang nakaupo na sa hapag si Lolo Miguel. Ngunit wala pa ang ama. Nasan po si tatay Lolo? Akala ko po ba kakain na? Tanong ni Charlie. Daroon pa sila sa likod ng bahay. Nakikipag-usap sa tsuhin mong si Edong. Mamaya lang ay papasok na din yon. Tugo ni Lolo Miguel. Maya-maya pa ay pumasok na din ang ama. Kasama nito ang isang lalaking punong-puno ng tatuang braso. Charlie, ito nga pala ang tiyo Edong mo. Isa siyang albularyo wika ni Tatay Mario. Napatangu si Charlie bilang pagtugon. Ngunit ang mga mata nito ay nakapako lamang sa mga tato ng chuwin Kagad naman itong napansin ni Lolo Miguel. Ang tiyo ay dong ma. Isa siyang albularyo. Nag-iisa sa ating pamilya. Di ba dong? Yung mga tato mo ay puro mga dasal. Wika ni Lolo Miguel, na nakapukaw sa atensyon ng binata. Talaga po Lolo, hindi po ba ang mga albularyo ay may kapangyarihan? May anting-anting po ba kayo Tiyo? Baka naman po pwedeng makahingi. Tugo ni Charlie. Natawa naman si Tiyo idong sa sinabi ng binata sinabing tapusin muna ang pagkain sa kasila mag-uusap. Dali-daling sumubo si Charlie. Hindi na nito alintana ang init ng kakahango palang nakani. Tuloy-tuloy lamang sa pagkain ang binata hanggang sa matapos. Nanatili siyang nakaupo sa lamesa habang inaantay na matapos din kumain si Tiwidong. Ilang sandali pa ang nakalipas. Tumayo si Tiyo Edong at dumukot ng sigarilyo sa bulsa sabay sinabi. Kung tapos ka ng kumain, halika't sumunod ka sa akin. Wika ni Tio Edong. Napatingin si Charlie sa ama. Tumangon naman ito bilang pagsang-ayon sa binata. Ngunit bago tuluyang lumakad ang dalawa, nag-iwan ito ng habilin kay Tiyo Idong. Huwag kang magbibitaw ng malalim na kataga dyan sa pamangkin mo. Siguradong mapupuno ng tanong yung tenga mo. Biro ni Tatay Mario. Napangiti na lamang si Tiyo Idong. Inakbayan si Charlie sa bayaya dito palabas ng tahanan. Naupo ang dalawa sa balkonahe at nagsimulang magkwentuhan. Alam mo Charlie, hindi basta binibigay ang mga agimat. Kailangang mapatunayan mo na karapat dapat ka para dito. Bago ko makuha ang mga medalyon at ko. Katakot-takot na pagsubok ang pinagdaanan ko. Hindi lamang basta pagsubok muntikan ko pang ikamatay ang ilan. Hindi naman sa pinapahina ko ang kalooban mo. Ang sinasabi ko lang, eh kung talagang para sa iyo ang mga agimat, mapapasayo ito kahit hindi mo pahilingin. Paliwanag ni Tio Idong. Eh, Ikwinento din ito ang mga naging karanasan sa pagiging manggagamot. Maging ang mga naging engkwentro nito sa aswang at mga lamang lupa. Bigla namang sumagi sa isipan ni Charlie ang tungkol sa gintong usa. At hindi niya napigilan ang sariling itanong sa cuhin ang tungkol dito. Ay, Tiyo. Kasi po nung nakaraang araw may nakita po ako eh. Doon sa burol malapit sa plaza. Yun din yung kwento ni tatay sa akin eh, yung tungkol sa gintong usa. Wika ni Charlie. Biglang natigilan sa paghit-hit ng sigarilyo si Tio Edong nang marinig ang sinabi ng binata. Nakita mo ang gintong usa? Yun ba ang gusto mong sabihin Charlie? Alam mo bang hindi ginagawang biro ang sabihin mong nakita mo ang gintung usa ng kanlaon? Mahiwaga ang nilalang na yon. At tanging mga pinagpalang tao lamang ang nakakakita dito. Kahit ako na matagal ng manggagamot, ni minsan hindi ko pa nasilayan kahit anino ng usang yon. Kaya sabihin mo sa akin, totoo ba ang mga sinasabi mo? Tanong ni Tio Idong. Opo tiyo, sumpaman po. Nagsasabi po ko ng totoo. Tinuro ko pa nga po yung kina Jonas eh. Pero hindi po sila naniniwala sa akin. Kahit kay tatay sinabi ko din po yun pero pinagtawanan niya lang ako eh. Tugon ni Charlie. Ngunit lingid sa kaalaman ng binata. Alam na ito ni Tio Edong. At ang totoong dahilan nito ay kumpirmahin mismo sa binata. Kung totoo ang sinasabi ni Jonas at ni Tatay Mario. Hindi sa hindi naniniwala ang pinsan mo o kinukutsa ka ng tatay mo, Charlie. Pero kagaya ng sinasabi ko sa iyo, hindi ginagawang biro ang sabihing nakita mo ang gintong usa. Muling wika ni Tio Ido. Teka Tiyo, san ba kasi nanggaling ang gintong usa na yon? Saka bakit naman parang napakasagrado nun sa lahat? Ano po ba talaga ang totoong kwento sa likod ng gintong usa? Tanong ng binata. Napabuntong hininga si Tiyo Idong at nagsimula ng magkwento. Alam kong hindi ka panipaniwala ang mga sasabihin ko ngayon lalo sa isang batang kagaya mo. Alam mo Charlie, may mga bagay sa mundo na hindi kayang unawain ng simpleng pag-iisip ng mga tao. Isa na dito ay ang konsepto ng kabilang dimensyon. Hindi lang ito basta konsepto dahil base sa karanasan ko bilang manggagamot. Napatunayan ko na totoong may iba pang mundo maliban sa ginagalawan nating mga tao. At ang bawat mundong yon konektado sa kung nasaan tayo. Paliwanag ni Tio Edong. Hindi na alintana ng binata ang lamig ng gabi. Dahil nakatuon lamang ang atensyon nito sa kwento ng Chuhin. Konektado Tio? Pero paano po sila nakakapasok sa mundo natin? Tsaka bakit hindi po natin nakikita ang kabilang mundo? Kung talagang konektado tayo doon. Tsaka, Tiyo, ano po ba ang itsura ng kabilang mundo? Tanong ng binata. Alam mo, Charlie, mahirap ipaliwanag sa simpleng mga salita ang sinasabi ko. Kagaya ng nabanggit ko sa iyo kanina, mahihirapan kang unawain ang mga sasabihin ko ngayon. Pero hayaan mo, Susubukan ko pa ding ipaliwanag sa abot ng makakaya ko. Tugon ni Tio Idong. Pinaliwanag nito na ang kabilang dimensyon ay kahalintulad sa isang salamin. Nakikita mo ang parehong imahe. Ngunit hindi mo matatanaw kung ano ang nasa likod ng imaheng yon. Kumunot ang noo ng binata dahil sa sinabi ng Chouin. Alam nitong hindi naiintindihan ni Charlie ang sinasabi. Kaya kumuha siya ng isang maliit na salamin at hinarap ito sa binata. Dahil sa pagtataka, hindi naman maiwasan ng binata na magbato ng sunod-sunod na tanong. Teka, ano pong gagawin niyo sa salamin na yan, tiyo? Anong ni Charlie napangiti si Tio Ido nga tumugon. Tignan mo ang salamin na ito, Charlie. Nakikita mo ang sarili mo maging ang mga bagay sa likuran mo. Hindi ba? Ngunit hindi mo nakikita ang kamay ko. Ito ang halimbawa ng kabilang dimensyon. Nakikita natin ang anyo ng mundong ginagalawan nating mga tao. Ngunit hindi ang mundong ginagalawan ng mga nilalaki na nakatira sa kabilang dimensyon. Tugon ni Tio idong. Unti-unting nauunawaan ni Charlie ang sinasabi ng tiyuhin. At habang palalim ng palalimang gabi, lalo ding lumalalim ang kanilang usapan. Ang bawat dimensyon, may tinatawag na lantawan. Ito ay isang uri ng pinto na iilang tao lamang mula sa mundo natin ang may kakayanang makita. Sila ang mga taong nabiyayaan ng kapangyarihang makapaglakbay sa pagitan ng mga mundo. Muling wika ni Tio Ido. Ete eh teka po Tio, yung tungkol po sa gintong usah, nakatira din po ba siya sa kabilang dimensyon? Muling tanong ng binata. Ngunit bago pa man ito sagutin ni Idong, biglang dumating ang ama at sinabihan na siyang matulog. Sige na, Charlie. Bukas na lang natin ituloy ang pag-uusap. Medyo malalim na din ang gabi. Wikananchuwin. Kaagad na din pumasok si Charlie sa kanyang silid habang nakahiga. Pilit nitong iniisip ang mga sinabi ng Chuin. Nahati sa pagitan ng pagdududa at paniniwala ang isipan ni Charlie. Ngunit ang hindi alam ng binata, siya mismo ang makakakuha ng mga kasagutang hinahanap. Kinabukasan, maagang nagising ang binata dahil sa ingay ng mga pinsan. Papungas-pungas pa itong lumabas ng pinto ng silid. Nang bigla siyang salubungin ni Jonas. Insan, gusto mo bang sumama sa amin sa ilog? Baliligo kami ng mga kaibigan ko eh. Tanong ni Jonas. Magpapaalam muna ako kina tatay ah. Baka hindi pumayag eh tugo ni Charlie. Tamang-tama namang biglang pumasok si Tatay Mario. Gusto mo bang sumama sa mga pinsan mo? Sige lang anak, basta huwag kang lalayo sa kanila. At ikaw naman Jonas, huwag mong lulubayan ang tingin niyang pinsan mo. Baka bigla na lang kasing mawala yan. Wika ni Tatay Mario. Agad namang sumang-ayon si Jonas. Kumain na ng almusal si Charlie bago tuluyang umalis. Habang nasa daanan, nakasalubong nila si Tiyo Idong. O oh Jonas, maaga pa at sa naman kayo pupunta? Tanong ni Tiyo Idong. Papunta ito sa tahanan ni Lolo Miguel para sana tumulong sa paghahanda sa padasal, Ngunit nang marinig nito na pupunta sa ilog ang magpinsan, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Tio Ido. Tumuloy ito sa paglalakad papunta sa tahanan. Ngunit lingid sa kaalaman na magpipinsan na bumalik ito para sundan sila. Pagkarating sa ilog, namangha si Charlie sa ganda ng paligid. Habang iniikot ang tingin ay biglang dumating ang ilan sa mga kaibigan ni Jonas. O oh Jonas, andito pala kayo ng pinsan mo. Tamang tama, may dala akong alak eh. Tara na, tagay na. Uwi ka ng isa sa mga kaibigan ni Jonas. At dahil hindi naman umiinom si Charlie, tumanggi ito at piniling maligo na lamang. Habang nasa tubig ay pinagmamasdan nito ang ginagawa na magkakaibigan. Hindi na nila pinilit pa si Charlie na uminom. Dahil nahihiya din ang mga ito sa kanya. Maya, maya pa, habang nagkakasiyahan ang lahat. Napansin ni Charlie ang isang kawan ng mga usa na naglalakad sa bandang itaas ng burol na ng binata na ang lugar na kinaroroon na nila. Nasa paanan ng burol kung saan niya nakita ang gintong usa. Umahon sa ilog ang binata. Sinundan ang kawa ng usa. Hanggang sa marating nito ang tuktok ng burol. Magpapatuloy pa sana ito sa paglalakad. Nang biglang may humila sa kamay niya. Sandali lang Charlie, Dalikado! Pabulong na wika ng lalaki. Nang lingunin ito ni Charlie, nakita niya si Tiyo Edong. Bakit naman po, Tiyo? Mga usa lang na Hindi na naituloy ng binata ang sasabihin. Dahil biglang pinaling ni Tiyo idong ang tingin niya sa kawan ng mga usa nanlaki ang mga mata ng binata. Nang makita ang nag-iisang napakagandang nilalang. Nagliliwanag na kulay ginto ang balahibo nito sa katawan. Napakahaba na mga sungay nitong sanga-sanga. Ngunit nang tignan ni Charlie ang itsura ng nilalang. Nakita niyang hindi ito sa... Ta Tao? Tao mukha niya tiyo. Uwi ka ng binata. Habang patuloy na nakatitig sa nila lang. Oh Charlie, hindi siya basta usa. Siya ang espiritu ng kagubatan. Isang mataas na uri ng elemento naninirahan at nangangalaga sa kapaligiran. Ang lugar kung nasaan tayo ngayon. Isa itong lantawan o lagusang pinapasukan ng gintong usa. Sagrado ang lugar na ito para sa kanila. At hindi dapat tayo nandito. Tugon ni Tiyo Idong. Kagad niyang inaya si Charlie na umalis sa lugar. Sumunod naman ang binata. Ngunit habang papalayo, hindi nito maiwas lumingon sa nakakamanghang nilalang. Ayon kay Tio Idong, Napakaswerte ni Charlie dahil nataong Bernes Santo. At yon ang oras ng muling pagpasok ng gintong usa sa mundo. Hindi nakalimutan ng binata ang kaganapang iyon. At sa kasalukuyan, sinasariwa pa din ng binata ang mga pangyayari simula ng araw na yon. Isinumpa ng binata na pangangalagaan niya ang lugar. Laban sa mga tao mapang-abuso sa kalikasan. At dahil sa kagustuhang mapangalagaan ng lubusan ang kalikasan. Binili ni Charlie ang buong burol. At tinalaga ito bilang nature reserve. Hanggang sa kasalukuyan. Pinapangalagaan pa din ito ng mga anak ni Charlie. Sa patuloy nilang pagsisikap, unti-unting dumadami ang mga ligaw na hayop sa lugar at ipinatupad din ng pamahalaan ng kanlaon ang pagbabawal sa pangangaso sa mga ito. Sadyang may mga bagay na hindi halos masaklaw ng ating isipan. Kagaya na lamang ng karasa ni Charlie nawa ay nakapagbigay ng aral sa inyo ang kwentong ito. Nang minsang masumpungan ng isang pangkaraniwang binata, ang gintong usa sa tuktok ng burol.